Welcome back mga kachapsoy. Nandito po tayo ngayon sa kalsada ng Lawang, Northern Samar. At papunta po tayo ngayon sa Barangay Canyumanaw, Lawang, Northern Samar para sa isang charity mission. At ayan, nandito na po tayo ngayon sa kanilang barangay. At syempre, pagkatapos po ng ating charity mission ay lilibutin natin ang kanilang barangay. Dahil first time ko pa lang din po makapunta dito sa kanilang barangay. At syempre, lilibutin natin dito at makikipagkilala tayo dito sa mga tao para pagdating ng fiesta, alam na. May mapupuntahan na tayo dito. May mga kaibigan na tayo dito na matatakgasan. Mindset mga kachapsoy. At ayan, nandito na po tayo sa kanilang welcome signage. Ayan, welcome to Barangay Canyumanaw, Lawang, Northern Samar. At yes, dito pa lang sa kanilang barangay, pagbungad po sa kanilang barangay, pagpasok po ay auditorium kaagad. Danis kaagad, nako. Ang sarap sigurong pumunta dito at makipagsayawan. Ayan, Pasko po sila dito. At ayan si Kuyang. Hi, shoutout sa'yo Kuyang. Ikaw kaagad ang una naming magiging biktima. Pag fiesta. Opo, nagtuturo nga si Kuya. Andun daw po sa unahan, dun daw po kayo makipagpiestahan. Dun daw po maraming matatakgasan. Ayan, shoutout sa'yo Kuya at kay ate. Ayan po, itinuturo po sa amin kung nasaan po yung aming sadya sa aming charity mission. So thank you so much po kila Kuya at ate. Ayan, ang Barangay Canyumanaw po ay kabilang po sa 56 barangays ng Lawang, Northern Samar. At ito po ay may tinatayang humigit kumulang 500 na mga botante dito sa kanilang barangay. At ang mga residente po dito ay mababait at matutulungin, masisipag po. Lahat po ng mga tao dito ay nagkakaisa. At ang pangunahin nilang ikinabubuhay ay ang pangingisda dahil yung kanilang barangay ay malapit po sa dagat. At ayan, tara libo tayo mga kachapsoy. Maghanap tayo dito ng magiging kaibigan. May makikipagkaibigan kaya sa inyong maestro waray. O baka naman iisnabin tayo ng mga taga rito. Ayan, napapansin ko po yung mga bahay po dito. Bagaman payak, magaganda po yung mga bahay at karaniwan pong may mga pintura kung saan hindi ko po inaasahan dahil ang pagkakaalam, ano ba yan? Ano ba yung na Tagalog ko? Ang pagkakaalam ko po yung barangay Canyumanaw ay napakaliblib na lugar at ang sabi sa atin, ang mga tao daw dito ay sadyang napakahihirap po ng buhay. Bagaman totoo naman po yun, pero taluwas po ito sa katotohanan na mayroon naman pong mga nakakaalwan o medyo nakakaangat-angat sa buhay mga kachapsoy. Kagaya ng tulay na ito, ang lapit-lapit lang nilagyan ng tulay talaga. At ayan, shoutout po sa pamunuan ng local government unit ng Barangay Canyumanaw, Lawang, Northern Samar sa panguna po ng kanilang butihin at masigasig na kapitan. Yes, mabuhay po ang kapitan dito dahil actually nakakabilib po, babae po yung kapitan dito sa kanilang barangay. Shoutout po sa inyo at sa kanilang mga kasamahan dito sa kanilang barangay. Ayan, nandito po malapit po talaga sa dagat ang kanilang barangay at syempre mag-iingat po ang mga taga rito po sa Barangay Canyumanaw sa tuwing masama po yung panahon. Dapat po ay iba yung pag-iingat at kung kinakailangan dapat pong nag-evacuate kayo sa oras at panahon ng kalamidad. Grabe mga kachapsoy, yung mga ganitong bakod, nakakamiss po yung mga yari sa kahoy, yari sa mga sanga ng mga kahoy. Nakakamiss po yung mga ganitong buhay. Maalala po ninyo, buhay probinsya po talaga ang mga ganitong setup. Ayan, yung kanilang barangay po ay bagaman maliit pero nababanaag ko at ayon po sa pagtatanong-tanong ko dito, masaya po dito sa kanila. Yung mga tao po dito ay mababait at nagtutulungan. Ayan, shoutout po sa inyo. Payak na payak po yung kanilang barangay, yung kanilang mga bakod, yari po sa mga kawayan, sa mga kahoy, yung mga bahay po, mga light materials po at syempre dikit-dikit din po yung mga bahay. Bagaman yung kanilang barangay ay nakasayad po malapit po sa tubig dahil po medyo malapit po sa kanilang barangay ang dagat. Ayan. So dapat po iba yung pag-iingat po ng mga residente dito ang kanilang gagawin. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Canyumanaw, Lawang, Northern Samar, lalong-lalo na po doon sa kanilang mga kabarangay na nandoon po sa Maynila, sa syudad. At syempre yung mga nasa ibang bansa, shoutout po sa inyo. Ayan sayang naman yung bahay dito, nasira po.
malamang siguro dahil po sa bagyo o sa mga kalamidad. Ayan po, hi kuyang, hi tatay. Halos yung buong barangay po talaga nila ay nakalubog po sa tubig. At ayan yung mga bahay po kalimitan po ay nakaangat. Dahil po syempre baka po maabot po ng tubig. So tara, libot po tayo. Ang kaigihan po dito sa kanilang barangay, bagaman malayo ay may elektrisidad o may kuryente na po. Pero sa pagkakaalam ko at sa pagkakarinig ko sa pagtatanong-tanong natin kanina, pahirapan po yung signal dito kagaya po ng ibang mga barangay dito sa bayan ng Lauang, kabilang na po ang aming barangay sa Barangay Magsaysay. Ayan po ang napakagandang kagawad po ng Barangay Kanyumanaw at inaya kami sa kanilang barangay hall. Ayan, shoutout po sa iyo kagawad. Inaya po kami sa kanilang barangay hall para po maglagbok. At syempre hanga po tayo sa mga programa o sa mga patakarang ganito dahil po ito po ang nagbibigay ng seguridad sa mga residente at ganun din po sa mga bisita, sa mga taong may masasamang balak o maaring pumasok dito sa kanilang barangay na may masamang balakin o may masamang gagawin. Syempre shoutout po sa pamunuan ng Barangay Kanyumanaw, sa LGU po ng Barangay Kanyumanaw. Mabuhay po kayo sa inyong mga pinapatupad na mga programa at mga patakaran na kagaya ng ganito. Ayan, so maglalagbok po ang inyong maestro Waray. Abangan ninyo. Abangan. Maglagbok lang, aabangan. Ano ba yan? Doon po sa ating mga kababayan po sa malalayong lugar na nais pong magpaabot ng tulong dito po sa kanilang barangay, mangyaring kontakin po ang kanilang barangay LGU, ang kanilang punong barangay at syempre ang mga residente po dito sa Barangay Kanyumanaw. Kung nais man po ninyong mag-abot ng tulong ng charity missions o mag-donate ng kung ano-ano po sa kanilang barangay o sa kanilang paaralan, ayan po, bukas po ang kanilang pamunuan para po sa inyong mga donasyon. Magbigay po kayo, grabe guys. Kalimitan pong tumatanggap ng mga sandamakmak ng mga tulong at donasyon ang mga mauunlad ng mga barangay at syudad. At syempre sana naman po bigyan din po ninyo ng pansin ang mga barangay, ang mga nasa liblib na mga lugar o barangay kagaya po ng Lauang, Northern Samar at mga barangay nito kagaya po dito sa kanilang barangay sa Barangay Kanyumanaw. At syempre tara, puntahan po natin yung kanilang school, pati na rin po yung kanilang simbahan. Bisitahin po natin yung kanilang simbahan. At ayan, may nagraralo. Huwag nyo kaming babulan ha. Nagbablog lang kami. At ang kaigihan po dito sa setup po ng kanilang barangay, yung kanilang mismong plaza, kalapit lang po nito o dito mismo sa harap ng kanilang plaza matatagpuan ang kanilang paaralan. Ayan, secured po dahil mismong paaralan po nila ay nasa loob po ng kanilang vicinity ng kanilang barangay. Ayan po, ang ganda-ganda po. Shoutout po sa pamunuan po ng Kanyumanaw Elementary School. Mabuhay po ang mga teachers and administrative and teaching staff at mga mag-aaral dito.